tumatama. Sa loob ng isang taon, maswerteng tumama ka ng isa. Oo. Lugi ka pa Okay. tumama. Meron din akong kakilala. Sir, salamat po sa lahat. At ikukwento ko lang dito sa kaharap ko, meron din akong kakilala na gusto rin yumaman. Oh, gusto niya yumaman. Ang ginawa niya, naghanap buhay siya, nakakaraos naman. Wala siyang ginawa, kundi makipagsapalaran sa wedding. Oh, kaya siya nang taya sa wedding. Araw-araw yun, mga 4 na kubrador ang tinatayan. Makiting naman. Oo. Ano yun eh? Bibili ng ulam yan, hipon, alimasag. Nakakamay kung kumain yan. Paano yan taya niya sa wedding? Basta, siguro, tumatama rin naman. Pero alam mo naman sa wedding, kadalasan na yan. Kung araw-araw kang tumatama, sa loob ng isang taon, maswerteng tumama ka ng isa. Oo. Lugi ka pa Okay. tumama. Nasabi ko na nga sa inyo, yung nakaraan kung kumain yan nakakamay. Yung isang dalawin ko, nakakutsara na. Oo. Hindi na pare pwedeng kamayin yung lugaw eh. Lugaw na. Lugaw na. Lugaw na. Kaya ako tumama. Hindi yumaman. Naubos sa wedding. Kala ko tumama sa wedding. Totohan po yun. Lugaw na pala. Isa pa. Idudugtong ko. Total, naumpisahan na si Tatay Rick eh. Meron akong kaibigan. Kakilala ko yan sa Baliwag. Pangangalanan ko na sa alias niya. Alias Tulisan. Tulisan. Oo. Yun ay araw-araw, Ramir. Araw-araw. Nasa bakuran niya, nasa bahay niya ang mga kaibigan. Mga mamiminom. Puro siya ang tayo. Milyonaryo yun eh. Milyonaryo yung kumpare ko na yun. Ngayon, araw-araw, hindi tinatantanan ng tao yun. Basta siya, painom, pabiling pulutan, painom. Araw-araw, yung milyon niya naubos. Kapapainom, milyonaryo eh. Oo. Naubos sa kapapainom. Ngayon, milyonaryo na ulit. Binenta yung mga bote. Nakaipon mga 2 milyon. Bote. 2 milyong bote. 2 piso isa. Di ba, 4 na. Milyonaryo na pala yan. Kaya mga kaibigan, uminom na lang tayo. Pagkarami itong alak daw na ito. Bawal na. Nakakabawi eh. Kaysa sa sugal ba? Dosang isa. Dosang isa. Pumakyaw din, magpapatis lang. 2 milyon bote, di may 4 na milyon siya. Ganon. Doon ako umangas. Dati ka ako nakakamay ito kung kumain. Ngayon nakakutsara. Tatataya sa wedding, nakakutsara na. Akala ko asusado na. Kala ko tumama sa wedding. Yung pala lugaw na. Lugaw na lang na. Wala na. Ganun lang. Salamat sa panunood sa video ko. At kung nagustuhan nyo ang mga video ko, pakiclick ng subscribe button at pakiclick ang bell para ma-update kayo sa mga bagong jokes. Salamat po.